Ay, Dong Carding! Dong Carding! Puntahan mo na ako di Dong Carding. Tulungan mo ako. Punta ka na dito Dong Carding. Naalala mo pa ba ako Dong Carding? Dong Carding. Basta ka na Dong. Punta ka na dito Dong. Dong Carding. Miss na kita Dong Carding. Miss na kita sobra. Alam mo Dong Carding, naalala ko lahat ng mga pangyayari sa atin. Sabi mo mahal mo ako. Dong Carding. 150. Pwede na. Punta ka na Dong Carding. Saan ka na Dong? Hi Dong Carding. Asa na ka Dong? Gimingaw na kay kuning mo Dong Carding. Tolo akong laway Dong Carding kay galaway kuning mo Dong Carding. Tungod kay murag dami jud kay mong lato-lato Dong Carding. Mura ka ng limon bitaw na makaaslong na muguba dili mong naong Dong Carding. Dong Carding, adto na dire Dong. Balik ko dire. Dong Carding.